Isa akong bilyonaryo. Kabanata 79. Alam mo kapag ang isang tao ay bigo, ito ang pinakamahusay na oras upang umatake. Hanggat maaari mong samahan si Mr. Cruz mula sa isang madilim na relasyon at gugulin ang malungkot na oras na ito, natural kang magiging isang mahalagang babae sa buhay ni Mr. Cruz. Isipin dito, si Chelsea ay agad na nag-alab sa pag-asa. Mr. Cruz, ang mga nang iwan sa'yo ay hindi nararapat para sa'yo. Sa pagkakataong ito, hindi ka nararapat na magdalamhati para dito. Ang mga taong tunay na nagmamahal sa'yo ay hindi handang baliwalain ka. Kalimutan mo na lang siya. Pagkatapos ng lahat doon, maraming babae ang nagmamalasakit sa iyo sa mundo. Tinitingnan ni Chelsea si Marvin at malumanay na sinabi. Dahan-dahan niyang inilagay ang kanyang kamay sa nasugatang puso ni Marvin at unti-unting lumapit kay Marvin. Sa oras na ito, naramdaman ni Marvin ang halimuyak ng katawan ni Chelsea at naramdaman ang malambot na katawan na dahan-dahang nakasandal sa kanya. Ito ang pinakakaakit-akit na panahon para sa isang babaeng tulad ni Chelsea sa kanyang 20s. Ramdam ni Marvin ang init sa mga kamay ni Chelsea. Bilang karagdagan, si Marvin ay nasa masamang kalagayan ngayon, ngunit si Chelsea ay nagdulot lamang ng kaginhawaan kay Marvin na naging dahilan upang mawala ang kalungkutan ni Marvin. Tumingin si Chelsea kay Marvin at alam niyang naging matagumpay ang kanyang unang hakbang. Nagsimula siyang samandal kay Marvin ng dahan-dahan. Dahan-dahan, ang mga mata ni Chelsea ay malapit nang dumampi sa katawan ni Marvin. Sa oras na ito, ang puso ni Chelsea ay tumitibok, sobrang kinakabahan. Sa sandaling ito, isang boses ang lumabas sa asul na. Chelsea! Ikaw, bakit ka nandito? Biglang nagulat sina Marvin at Chelsea. Agad naman silang napaupo ng tuwid. Natahimik din si Marvin. Ano ang ginawa niya ngayon lang? Actually sobrang addict kay Chelsea na malapit sa sarili at nawala ng control. Galit na galit si Chelsea, sino ang panirang P**** ng ina? Anak ng P**** ta, kung pwede palang balatan, ay balatan na. Sino pa? Si Ariel, syempre. Pagkatapos dalhin ni Jennifer si Ariel ay nag-order ng 2 tasa ng tsaa. Sa sandaling gusto niyang umupo, nakita niya sina Chelsea at Marvin. Kayo. Kayong 2. Hindi inaasahan ni Ariel na ang 2 tao ay dapat magkaroon ng ganoong kalapit na galaw, biglang na bigla, galit sa loob ng mahabang panahon ay hindi makapagsalita ng kumpletong salita. Nahiya si Marvin at hindi alam ang sasabihin. Napakamot na lang siya ng ulo nang walang magawa. Sa kabaligtaran, galit na galit si Chelsea. Ang G**gong si Ariel na ito ay hindi maaaring lumitaw anumang oras. Sayang naman ang pagpapakita ko ng ganitong oras. Matiim na tinitigan ni Chelsea si Ariel. Hindi niya talaga inaasahan na nandito si Ariel. Sinabi niya kay Jennifer na pupunta siya sa Take a Sip Coffee para hanapin ang sarili, alam na tiyak na dadalhin ni Jennifer si Ariel. Sa makatuwid, direktang inalis ni Chelsea si Marvin mula sa Take a Sip Coffee. Upang hindi makita ni na Jennifer at Ariel ang kanilang mga sarili, sinadya niya silang iwasan at humanap ng tea house. Nakita ni Jennifer na wala sila sa kapehan, baka hayaang umalis si Ariel, hindi inaasahan na matagpuan siya ni Jennifer. Hindi mahalaga kung ito ay ibang tao. Ayon sa naunang plano, hahayaan na lang namin ni Ariel na magka-encuentro kami at makita ni Ariel ang eksenang ito. Pero ngayon ang lalaking nagpapanggap na boyfriend niya ay si Marvin. Ito ay isang ginintuang pagkakataon. Kaya't hayaang sirain ang relasyon ni Ariel. Talagang lalong nagalit si Chelsea habang nakaturo kay Ariel at nagsabi. Anong ginagawa mo dito? Ayaw ni Chelsea na makita si Ariel ngayon. Gusto lang niyang makalayo ito ng mabilis at mawala sa paningin niya. Anong ginagawa ko dito? Galit din si Ariel. Gusto kitang tanungin kung bakit ka nandito. Hindi ka ba nag-o-overtime? Bakit ka nandito? At may kasama ka pang loser. Biglang naisip ni Ariel ang sinabi ni Jennifer kanina at biglang naintindihan sa kanyang puso. Oo naman, umibig talaga si Chelsea sa iba. Ngunit hindi inaasahan ni Ariel na si Chelsea ay nakatagpo ng isang loser boyfriend. Nagtaas baba ang tingin ni Ariel kay Marvin. Hindi niya mawari kung ano ang maaaring maging tulad ng lalaking bulanit. Siya ay maaaring maging kasintahan ni Chelsea. Sobrang close nila. Ito ang talagang ikinagalit ni Ariel. Matagal na niyang kasama si Chelsea at kahit ang kamay ni Chelsea ay hindi pa nahawakan.
itong taunan. Talagang ilagay ang iyong kamay kay Chelsea. Sa oras na ito, galit na galit ang puso ni Ariel. Sa katunayan, pagkatapos ng panahong ito, gustong-gusto ni Ariel si Chelsea at matagal nang umiibig kay Chelsea. Gayunpaman, upang maglaro ng ilang maliliit na trick at nais na sakupin ang isang malakas na panig sa hinaharap na pag-ibig, sinasadya niyang antalahin at tumangging sabihin kay Chelsea. Ngunit nang makita ang nangyari ngayon, naramdaman ni Ariel na sila ni Chelsea ay malapit nang matapos. Natural, nag-aalala siya at agad na nagalit. Gayunpaman, ang mga salita ni Ariel ay lubos ding ikinagalit ni Chelsea. Sa una, maayos ang mga bagay-bagay. Kung hindi lang sana dumating si Ariel, malamang nasakop na ni Chelsea ang puso ni Marvin ngayon. Sinira kasi ng lalaking ito ang kanyang mga pinaghirapan. Ngayon ay naglakas loob siyang sabihin na si Marvin ay isang taunan. Si Chelsea, hindi mapigil ang kamay at sinampal ang kanyang mukha ng malakas na sampal. Sinampal ni Chelsea si Ariel nang hindi kumukurap. Siya grated kanyang ngipin at sinabi, "Bigyan mo ako ng paggalang kapag nagsasalita ka at umalis sa aking mukha kaagad." Si Ariel ay sinampal lang naman ni Chelsea. Ano ang sitwasyon? Siya ay binugbog ni Chelsea. Masyadong malabo ang relasyon ni Chelsea sa kanyang sarili. Madalas silang lumabas para maghapunan at magkape. Niligawan din ni Chelsea ang sarili. Hindi man nila nilinaw, nasa harapan na nila ang relasyon. Sa tingin ni Ariel, walang pinagkaiba ang dalawang tao sa isang magkasintahan, kulang na lang ang pag-amin. Pero ngayon lang niya sinabi na taunan si Marvin at nasample ni Chelsea. Ang puso ni Ariel ay napuno ng galit at kawalan. Si Marvin ay hindi makaupo nang makita niyang sinasaktan ni Chelsea ang isang lalaki. Kung tutuusin, ito ay dahil sa kanyang sarili. Ngayon ito ay nabago mula sa isang labanan sa isang heat. Nahihiya talaga si Marvin. Mabilis na tumayo si Marvin at nagtanong, "Excuse me, ikaw si boyfriend niya ako. Sino ka ba? Maglakas loob na makipag-date sa girlfriend ko sa likod ko, maniwala ka man o hindi, babaliin ko yung paa mo." Sa pagkakataong ito, inilabas ni Ariel ang lahat ng galit kay Marvin. Seeing that Marvin was just isang binata na nasa early 20s, akala talaga ni Ariel ay medyo taunan si Marvin, kaya hindi na niya pinansin si Marvin. Sisibog na si Chelsea nang mabalitaan niyang boyfriend niya si Ariel sa harap ni Marvin. Itinaas niya ang kanyang kamay at sinampal si Ariel sa mukha. "Ano bang pinagsasabi mo? Gusto mo ba na masira ang iyong mukha? Kanino kang boyfriend? Umalis ka na dito. See you again."